At mga biyanan, lalo kayo yung donyang-donya pa yung edad nyo. No, halimbawa, mga 40, 45 pa lang kayo, malakas na malakas pa kayo, kumikita pa kayo, gangga santol pa yung mga hikaw nyo dyan. Talagang mga bag nyo, gangga yung salaki, dami-dami yung dala. Yung meriyabang pa kayo, para pa kayong pabo na naglalakad dyan, ay mga balahibo nyo, pumapagaspas. Maging mabuti kayo sa mga manugang nyo. Kahit yung manugang nyo, wala pang nasabi sa buhay, wala pang nagagawa, wala pang say, nakikitira pa lang sa inyo, ibinibili nyo pa lang ng gatas yung anak nila, kayo yung donya-donya, tatanda rin kayo. Pag ang itinanim nyo sa manugang nyo hindi maganda, anong ina-expect nyong aanihin? Ilalayo nila yung loob ng anak nyo sa inyo. Nakikitira lang yan sa inyo dahil walang choice. Oras na nagka-choice, lalayasan kayo niyan. Magpapakalayo-layo, hindi ibibigay sa yung number ng cellphone nila. Tetelegrama ka lang, no? Sa RCPI. Can you imagine? Ang tagal nun. So be nice. Magtanim ng mabuti, lalo sa manugang kasi hindi mo dugo. Yung sarili mong anak, pagtsatsagaan ka niya kahit anong mangyari, yung manugang mo. Ang masama ngayon ito, ang tanda mo na, ayaw mo man, kailangan mong maalagaan ka, at yun lang ang manugang na mag-aalaga sa'yo. O, paano ka ngayon? Nice mo ngayon kasi wala kang choice. Samantala kung nung may choice ka, naging nice ka, di ba mas masarap? Mas maganda. Ang matatalinong biyanan, ha? Nakikisama sa manugang. Dahil, part na yun ng pamilya nyo. At bihirang ina ang nanalo sa manugang. That's the truth. Pag nahumaling na yung inyong anak sa kanyang asawa, lalo't amoy sabon, bagong paligo, anong nanay-nanay? Di ba malilimutan ka? So mabuti pa lumagay ka sa lugar. Kung hindi mo man gusto yung manugang mo, dahil lang matalino ka. Kasi yun ang magandang gawin. Ngayon, di gustuhin mo na, total gusto ng anak mo. Mag-e-enjoy ka pa kaysa mainis, wala ka na mga magagawa, nandyan talaga yan tuwing may okasyon. Kasi manugang mo yan. Maraming mga biyenan, hindi sila marunong, nakikipagyera sa manugang. Anong mapapalaan nyo? Sa palagay nyo ba, magwawagi kayo? Wala, stress lang. Be wise. Kung inaalagaan nyo ba naman ang mga anak nyo na, sa inyong kalakasan, edi mas masarap ang pagtingin nila sa inyong pagtanda. Ephesians 6:4, parents, don't be hard on your children. Raise them properly. Teach them and instruct them about the Lord. Of course, the presumption is you are godly yourself to be able to teach children about the Lord. Kita niyo itong magbiyanan na si Ruth at Naomi? Ang sweet. Itong si Naomi, may dalawang anak na lalaki, namuhay sila sa isang foreign land. Tagaroon yung napangasawa ng kanyang mga anak na lalaki. Namatay ang asawa niya, namatay ang dalawa niyang anak na lalaki, ang natira silang 3 babae. Ngayon, sabi nitong matandang biyanan, mga iha, mag-uwi na kayo sa inyo inyong barangay. Kasi wala na ako natirang anak para ipakasal pa sa inyo. Magkanikanya na tayo, gumawa pa kayo ng buhay nyo dahil bata pa kayo. Meanwhile, siya, ang tanda-tanda na niya, byuda na, naulila pa sa mga anak, sino lang titingin sa kanya? Ruth 1:16-17, Ruth answered, please don't tell me to leave you and return home. I will go where you go. I will live where you live. Your people will be my people. Your God will be my God. I will die where you die and be buried beside you. May the Lord punish me if we are ever separated, even by death. Mga biyenan, sasabihin kaya ng manugang nyo sa inyo yan. Ang ganda, di ba? Ayaw siyang bitawan ng manugang kahit wala na yung asawa na anak niya. Kasi sila may sariling relasyon na na-develop. Nagmamahalan sila bilang magbiyenan. So hindi lang sila artificially put together by this common man in their life, the son and the husband, but they have developed a friendship between them na wala na yung lalaki, tuloy pa rin sila. Mahusay na babae. Pareho sila. Mga manugang, makisama rin kayo sa inyong mga biyenan. Kahit darating ang panahon na kayo na yung malakas at hihina yan, hihina din kayo at magkakamanugang din kayo. Papaikot-ikot lang yung cycle na yan. At saka syempre, tumanaw ka ng utang na loob sa biyenan mo.
Kung minsan napag-aral yung asawa mo, kaya ang yabang-yabang mo ngayon, maganda buhay nyo, sino ba nagpa-aral dyan? Sino nagpalaki dyan? Di ba yung biyanan mo? Wala ka namang participation dyan. Ngayon, ikaw, aani ka na. So, dapat tumanaw ka ng utang na loob. At sino pa ba naman ang dapat mag-adjust? Hindi yung bata, natural. Kung may konting mga bisyo yung biyanan mo, may mga ugali, ikaw na mag-adjust. Ikaw naman tong bata Lumagay ka rin sa lugar. Pareho kayong lalagay sa lugar, sasaya kayo. At hindi nyo hahatiin ang puso ng isang lalaki na common to the two of you. Kawawa naman yung lalaki, yung nanay niya, tsaka asawa niya, hindi magkasundo. Meron akong kilala niyan, mga kapatid. Sabi niya, gusto na daw niya magbarel. So, kapatid, yung nanay mo at asawa mong barilin mo. Sila pa nag-aaway, ba't ikaw magbabaril? Siyempre, biro ko lang naman yon. Pero ang point is, may mga lalaking ganun gusto na magbaril dahil litong-lito na. Siyempre, mahal ang nanay, mahal yung asawa. Kayong dalawang babae, mag-ayos nga kayo para tumahimik. Di ba? Napakahalaga nun. So, sabi niya, saan man kayo pumunta, sasama ako, nanay. Ang sarap na samahan. Number 10, paalala mga kapatid, do not retire prematurely. Ano ba yung retirable age? 60, 65? Naku, nung araw yun. Ngayon hindi na ganun. 92 nga, nagsasalsa pa. Diba? Do not retire too soon. Or let me say it, do not retire, period. Pag nag-retire kasi kayo, hihina kayo Maiinip kayo, wala kayong gagawin. Although, you can reinvent yourself. You reinvent your work, one that fits you, because you have already earned naman, Kung anong degree of engagement ang gusto mo ibigay sa iyong trabaho, sa iyong proyekto, na-earn mo na yon. Kung gusto mong every MWF ka lang gagawa o every afternoon, you have earned it. But don't retire. Hihina lang kayo. Maiinip lang kayo. No? Stay as active and productive as possible. Although in your terms. Kaya mahalaga, may gawin ka sa buhay mo para pag nag-retire ka, may karapatan ka naman to name your terms and to dictate your terms. No? With God's help, no learning can be too late. Kahit anong edad natin ngayon, may natutunan tayo dito, it's not too late. May papakinabangin pa rin tayo. But those who have the benefit of youth and time, learn early so that you will have a longer time to enjoy wisdom. In your senior years, do not be possessed by regrets. John 10:10, the Lord said, a thief comes only to rob, kill, and destroy. I came so that everyone would have life and have it to the fullest. Hanggang huling hininga, dapat may katuturan pa rin, may kasiyahan, may ganda ang buhay. God wants you happy. God wants you fulfilled. Learn important things early enough. Thank you, Lord, that you remind us. Thank you, Lord, that you are concerned that we have a meaningful life. Ituwid nyo nga po kami, Lord, kung may mga kalikuan kami. Itama nyo kami kung may mali. At sa mga ginagawa na naming tama, lalo pang matama sa tulong nyo. Para kami magkaroon ng buhay na makahulugan, masaya, mabunga. At hindi lang yon, yung buhay namin maging kasiyahan din ng mga nabubuhay sa paligid namin. May living with us be a pleasure to those that have to live with us. Magbulay-bulay pa tayo mga kapatid, maghanap ng mga personal na application para lalo tayo